Hello guys! Welcome to my channel! This is the money. Andito na ako sa bridge guys. Ito yung part 5. 5 ba yun? Part 5. Dito na ako guys. Titingnan nyo na yung malalaking isda. Sobrang ang laki talaga ng hito guys. As in, sobra. Oh my god, bakit nila ito kinakain? Tsaka may naghahalo-halo na dito eh. May goldfish. Ay, ano ba tawag yan? Tapos merong malalaking tilapia. Tsaka may mga turtle. Ito guys, tingnan nyo malaking hito. Baka mahulog yung cellphone ko kainin ng hito. Nag-ano kasi yung tubig eh. Paano kaya ito bidyuhan? Sobrang laki talaga niya as in. Ayan. Ayun yung pala turtle. Meron pang isang ano dun guys oh. Oh my god, huwag ka lang mahulog ha. Eh, hindi ko na. Ayun, sobrang laki talaga. Oh my god, ang laki ng tilapia, guys. Ayun, guys. Maliit lang siya actually. Yan lang, oh. Galing to sa ilog. Ilog na maliit. Ayan. At saka ito at ang tubig na ito papunta din doon sa lake na which is kung saan ako nanggaling kanina. So, kaya pala may mga turtle din doon na napapunta kasi galing yun dito. Ayun yun, guys, oh. Hindi siya masyadong makita. Ang laki niya talaga as in, pero pag sa cellphone maliit. Parang ganito kalaki sa palad ko. Parang mas malaki. Malaki pa ata yun sa palad ko eh. Yun. Saka yung hito talaga guys. Ang sarap ng gawing ginataan guys. Yung mga turtle dito guys, free lang talaga sila mag-ilangoy-langoy. Ano ba nangyayari sa camera ko? Parang napawisan na. Ayun, sobrang laki na pala. Ang turtle guys. Ang laki talaga ng turtle. Ang laki ng isang turtle guys. Yung hito, oh my god, parang nakakatakot na yung hito dito guys. Actually guys, dito lang ako sa Hong Kong nakakita ng malaking hito guys. Sobrang laki ng hito. Pag nahulugan tong cellphone ko guys, mag-swimming talaga ako dyan. Ayun yung mga turtles. The fish store. There's also a lot of turtle there. I am the bridge, small bridge. So, mas marami pa yung isda doon sa ilalim. Yan guys, ikot na tayo konti. Kasi ipapakita ko po sa inyo yung maliit na ilog. Kasi bihira lang yan dito na may maliit na ilog. Yan guys. Ang sarap talaga nito prituhin eh. Wow. Tapos lagyan ng magic sarap. Hala, ano yan? Parang may ahas ah. Ahas yan. May ahas ata guys. Ayun. Ahas nga guys. Nabidyohan ko guys. Ayun. Ahas nga guys. May ahas guys. Oh. Oh my god. The epic. Kaso hindi siya masyadong makikita. Wait lang. Nawala ka. Ahas pa yan. Ayun, ahas nga siya. Ayun guys, oh, ahas. Ahas ba yan or isda? Isda na parang ahas. Kasi mahaba ang ahas nga siya. Yung ulo niya oh. Oh my god, kaya nga nakakatakot din mag-apak-apak dyan. Alam nyo guys, pag doon to sa Pinas, alam nyo na guys, pag doon to sa Pinas nangyari guys na sobrang daming sus, naku na lang, wala kang isda makikita dito magsiswimming kung meron man yung maliit na hindi nakakain. Pag ganito sus, sa Pinas yan guys, iwan ko lang guys kung may matira pa dyan guys.
Ang laki, oh. Iwan ko na lang. Pag sa Pinas to, sus. Kung sa Bisaya pa, bukog na lang inyo guys. Pikatan na mo mga isda mo. Kasi ka na mga turtle, oh. Ayun, ang daming turtle. Yan. Yun. Malaki. Dami nila, oh. May maliit, malaki. Saglit lang, ha. Kasi siya masyado makikita dahil ano yung tubig, galaw-galaw. Ayun, sobrang laki. Ayun guys, ito yung binalikan ko dito guys, yung maliit na ilog. Yan. Uy, nyetes, may lampini guys. Nasira yung pagmuni-muni ko pag seryoso sa pag-video guys, may lampini dyan. Bahay ng lampini guys. Dari tayo magpaakan niya, tagang pinig. Oh, sakit yung ulo ko, ah. Yan, maliit na ilog. Gusto kong pumunta dyan, oh. Kaso parang bawal. Baka may ahas, eh. Yan guys. Hala? Ano yun? Ano yung kulay na yun? Parang ang laki ng ahas, ah. Ahas ba yan o ano? Videohan natin guys. Sana yun? Ayun. Ayun. No, ahas nga. Ahas ba yan or what? Nakatakot naman to. Yung mga moment ko. Yan. Gusto ko yung mag-record ng tinig ng yan. Bababa lang ako dito saglit. Hindi naman siguro yan ahas. Takot sa bukid nga eh. Maraming ahas nga doon sa amin eh. Talawan mong ayun yung pag-video guys. Ayan. Videohan ko muna, hindi ata yan ahas. Yan. Punta na ako dito guys. Masok na pala ako sa ilalim. Ay, hindi pala, akala ko. Andito na ako sa ilalim ng mga puno guys. Yan. Yung ilog na maliit. Sarap dito kumain na. Yan. Puntahan muna natin doon sa gate guys kasi medyo ayan pala yun, oh, mga gamot pala ng kahoy. Kala ko kung ano na. Yan, may sobrang maliit yan na ilog. Ay, may tao din pala so hindi siya nakakatakot. Ayan, may tao pala. Ayan, ayan. Ayan. Oh, may something sila dyan. Namulawan siguro na sila diha or basta malibang na sila diha. Ito guys, parang may naamoy ako, ah. Ayan. Punta sila doon sa bukid. Baka may garden sila doon. Ang sarap naman, parang gusto pa subaybayan. Nasa ilalim, actually nasa ilalim talaga ako guys. Ayan o, mga puno. Ayan, lalim. Nasa ilalim talaga ako ng puno. Ayan. Oh my God, 10 minutes agad eh.
See you in part 6. This is very funny guys. Part 6 na naman tayo guys. Kasi sobrang mahaba na. Ayaw nyo na itong panoorin eh. Okay, part 6 na about mga sounds na tayo ha.